Eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang diehard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Hindi ko na matandaan ang eksaktong taon nang maganap ang nakakahindik na pangyayari sa buhay naming magkakaibigan. Pagkakaalam ko, hindi pa nangyayari ang EDSA Revolution noon. 3 lang kami sa barkadahan at ako ang nagsusolong lalaki. Lumaki kaming lahat sa Sampaloc, Manila. Hindi ko nababanggitin ang tunay na pangalan ng 2 kong kababata dahil baka sumikat pa sila. Itago na lang natin sila sa pangalang Colleen at Sha. Si Colleen ay maagang nagka-jowa kaya nilihim niya ang lahat sa mga magulang niya. Nagkakilala sila sa Uptown Disco and Restaurant sa Recto na ang ground floor ay Seavels Department Store noon na malapit sa University of the East. Luma to, no? Hindi natin naabutan eh. Inisip ko, nadadaanan ko kasi nung nasa FEU ako eh. Oo. Pero wala akong tandaan. Hindi mo na naabutan yung Seavels Department Store? Hindi. Yung Uptown Disco and Restaurant sa Recto? Wala akong natandaan. Hindi ako tumatambay. Kunwaring bata. Dahil magkababata kami, pumapayag ang mga magulang namin na gumimik kami. Eto namang si Colleen, sinamantala ang pagkakataon. Nagkikita sila ng boyfriend niya kahit bawal pa siyang makipagsyota. Dumating ang hindi inaasahang pangyayari. Napatay sa saksak ang boyfriend ni Colleen. Kahit 2 buwan pa lamang sila noon, labis ang pagdadalamhati ng kaibigan namin. Isang araw nagkwento siya na napanaginipan daw niya ang boyfriend niya. Kinakausap daw siya nito pero hindi raw maintindihan ang sinasabi. Dahil doon, niyaya niya kaming mag-Spirit of the Glass. Nako, yan na yung Spirit of the Glass na yan. Nakakatakot naman yan. Baka daw sa pamamagitan noon, makuha niya ang mensahe mula sa kanyang panaginip. Sa umpisa ay kinalabutan ako sa gustong mangyari ni Colleen. Pero parang gusto ko na rin dahil curious ako kung totoo bang makakausap namin ang kaluluwa ng boyfriend niya. Sa huli, nagkasundo kaming ituloy ang Spirit of the Glass. Gabi ng Biyernes namin isinagawa ang balak namin. Biyernes pa, partner, di ba? Makapangyarihan daw kapag ka Biyernes. Sabi. Bumili kami ng Manila paper at ginuhitan namin ng mga numero at letra. 5 kaming nagsagawa ng orasyon kabilang ang kapatid ni Colleen at best friend nito. Nagbili na si Colleen sa mga kasama nila sa bahay na huwag papanik at kakatok sa kwarto niya. Inilatag na namin ang board. Nagsindi ng kandila at pinatay ang ilaw. Inilock namin ang pinto. Isinara ang mga bintana at sinimulan na ang pagtawag sa kaluluwa. Yay! Paulit-ulit naming binanggit ang pangalan ng yumao. Ilang sandali pa, biglang humangin ng malakas sa labas ng bahay. Umuugong ang tunog nito na naririnig naming humahampas sa mga puno. Nagsimulang manlamig ang aming mga pawis. Kasabay ng pagbayo ng hangin, may narinig kaming kahindik-hindik na ungol na sumasabay dito. Yay! Ilang sandali pa, kinakalampag na ng malakas na hangin ang mga bintana. Nakarinig din kami ng tila matutulis na kuko na kumakahig dito. Nagsimulang matakot ang kapatid na babae ni Colleen at ang best friend nito. Nagtalokbong sila ng kumot at hindi na ipinagpatuloy ang panunood sa amin.
Ipinagpatuloy lang namin ang pagtawag sa kaluluwa. Sa lakas ng hangin ay nababakbak na ang mga nakatagping kahoy sa dingding nila Colleen. Palakas ng palakas ang ungol at pagkutkot ng kuko. Nakatakot yung pagkutkot ng kuko. Pilit kong nilalabanan ng takot, habang si Colleen naman, mukhang nahihirapan habang nakapikit. May luhang pumapatak sa kanyang mata. Itinigil ni Colleen ang pagbanggit sa pangalan ng jowa niya. Kami ni siya ang nagpatuloy sa pagtawag sa kaluluwa. Hanggang sa napasigaw si Colleen at bumalikwas papalayo sa amin. Bakit? Ano nakita niya? Naghihisterya si Colleen at pilit na lumalayo sa board. Sa sobrang takot, nagsilabasan yung dalawang miron namin. Anong miron? Kasamahan. Kasamahan. Tumayo na rin ako at binuksan ang ilaw. Hinipan ko ang kandila at doon na huminto si Colleen sa pagwawala. Naalerto na ang ibang mga kasama niya sa bahay. Iyak nang iyak si Colleen kaya niyakap siya ni siya ng mahigpit. Mga kalahating oras ang itinagal bago tuluyang kumalma si Colleen. Tinanong namin siya kung ano bang nangyari sa kanya. Sinabi niya na kinakausap daw siya ng isang kaluluwa sa likod ng isip niya at gustong sumapi sa kanya. Naramdaman daw niya ang tila kuryente na gumapang mula sa daliri niya habang nakapatong sa baso. Dumaloy daw ito papunta sa braso niya. Nang maramdaman niyang hindi niya jowa ang gustong sumapi sa kanya, ay doon na siya nagpumiglas. Ay! Ibang kaluluwa na tawag nila. Ang tanong, sino kaya ang kaluluwang gustong sumapi sa kanya? Nang gabing yon ay minabuti na lang naming maghiwa-hiwalay. Sa totoo lang, hindi ko ugaling magdasal bago matulog. Pero simula nung araw na yon, lagi na akong humihingi ng proteksyon sa Diyos bago ako humimbing. Tuwing naaalala ko ang pangyayaring yon, tumataas pa rin ang balahibo ko. Ipinangako ko sa sarili ko na hinding-hindi na ulit ako susubok ng maglaro ng Spirit of the Glass. Imbis na tawagin ang mga ligaw na kaluluwa, ipagdasal na lang natin silang makatawid sa kabilang buhay. Ako po si Jack, isang tambalanista, at ito ang aking kwento. Yan kasi laro pa ng Spirit of the Glass. Laro pa more! Ayan! 'Di ba? At lalong-lalo na kung hindi ka eksperto ha, yung Tama, kung wala kayong kasama. Na marunong sa ganyang klaseng mga bagay, hindi ka dapat na nagde-dare. Ilang beses na natin yung napanood sa pelikula, Tama. narinig sa mga eksperto, Correct. 'di ba? Na hindi ka dapat nagtatawag kasi hindi mo malalaman kung sino yung mga tinatawag mo. Always your number one. SM radio station.